Salamat, salamat, hindi malilimutan, gintong RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa.
Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, sa Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabwa, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lordisiang, Nabwa, Camarines Sur. Prayers from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong, Batu, Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabwa, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kundunyan. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Aldaw kita ni na Biyernes, pet sa 24 kita kan bulan na Mayo. Morning sa mga yaon sa DepEd Iriga City Schools Division. Iwanan ko niya na mga recognition D. Kaibahan niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Medyo malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Pero grabe pa man giraray ang harasahas sa luwas.
Kasubanggi, mas lalong maharasahas ta brown out na naman dyan sa Santiago Digdipo sa siyudad kan Iriga. Mala to sa pabayli, nag-urulian na sa mga babae sa kalalaki. Diyan pati pala sa baylihan ngunyan. Pigsisingil na pati babae. Kaya ito, magirumduman niya to mga pabayli, lalaki lang ang nagbabayad. Pag abot dyan sa gate, ngunyan, anas na pinagpapabayad. Sabi na talagang pangangaipon niya na panahon. Halos nagdurar na naman na matulong oras so brownout kasubanggi ka mayong tubig, mayong ilaw diyan sa Santiago Digdipo siyudad kan Iriga tapos napundo sa pabayli. Kailangan man magparahalat kung na rin maabot ang ilaw sabi pati kan iba ako na nga siton pigtatang keres. Santissima baka una yan bayli tangkeresan. Masakit pag-arog na po kaya na panahon niya to. Kaya dyan sa probinsya ka na Albay kasi giman na wara-wara kan supply na kuryente may pangapuda na si dating Congressman Alfredo Garbin na ako Bicol Party List na paimbestigaran kung ano to nagpaparawara-wara ang supply na kuryente daw anong investigasyon man dyan kaya ito paman bagayan mayo man pagbabago sabi sa buhay iyo dati minsan dyan po sa Kongreso Senado puro man investigasyon man mga napapakarhay ang pag-imbestigar kundi kadakli baga. Nasisintensya na nga nin kasong plunder mala. Pinaparelibre pa, nagkakaurula pa. Ano pa daw yan mga investigasyon na yan na kung minsan bigpaparasayang sa oras kaya romanig de siyudad kan Iriga. Ining legislative inquiry, mayo nang nagini po. Pagpara pamironon, pagpara pamasidon, iba pong mga taga-Iriga. Sa nangyayari dyan sa sanggunang panlungsod na mayo man kinakaabta na marhay. Sabi ka ni ibang mga nakaulay kung nagtatrabaho ngayon. Para diriskusyonan, kung minsan halos mayo mambaga talagang kinakaabta na marhay. Na kung iisipon, puro parehas man. Ang iba pong mga yaon sa gobyerno, anas man korapto. Ayaw man pwedeng magsabing ako, dahil nadigtaan. Ngaya, tol-tol ang sa kuyang padalagan, halimbawa sa barangay. Ni sarong kwarta ngaya, dahil ako naggastos. Naggastos kan sa diri niyang bulsa. Yan mo ang katotohanan dyan. Pero ang ginagastos sa mga pagparapasiram-siram kan ibang mga opisyal niya to, kan gobyerno, simplihon baga. Kaya mga namamanwaan ngunyan, nagluluyan ang pagtubod sa gobyerno kung minsan. Kita nga, grabe ang sinasapot ang kasakitan, sinda, sige ang mga pasiram-siram ang buhay sa iba. Tapos nga, tinataga-taga kita nin buwis. Alagad nga, mga Chinese national, digdi sa Pilipinas, nagninegosyo pa anibanin illegal, libredo. Pero ang mga Pilipino, ito, ginibuka ito kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Halos magkakaurobos na sa kampanya laban sa illegal na droga sa mga Pilipino. Sa mga Chinese, bulto-bulto, bilyon ang darang droga sa Pilipinas ay nakakalibre. Kaya ngunyan, saro po yan sa pinag-uurulayan duman sa Kongreso, sa Senado, asin kan sa tuyang gobyerno. Kung papaanuhon kan mga Pilipino na dahi kita pagparabulihon, kan iba pong mga Chinese national. Ay, gwapo man mga tultol na Chinese, pero an kadakli.
Sabi nga ni Congressman Jill Bongalon, igwang mga anomaliyang pinagigibo, lalong-lalo na itong mayor kan Bamban Tarlac. Baka umampalan itong totoong Filipino citizen. Pero pigdoktoran sana. Tadig di sa Pilipinas, kadakol po kan doktor. Iba ang doktor sa hayop, iba ang doktor sa tao, ang doktor sa isip. Kaya mayo na kita ang padumanan, pero para sa kuya, kung talagang tultulan na pagdodoktor, para sa karahayan kan mga namamanwaan kan publiko, mayong problema dyan. Pero kung doktor sa pansadiri ni nindang interes, ay diyan kita magmalisya, mag-obserbar. Sabi nga ni Kamangod, amo ito na pauno na raw ito na kamutangan ka kanating gobyerno mga ngod. Kadto pa o daw man nababagong sistema. Mas lalong nagpaparalalaan na pagtios po digdi sa satuyang nasyon ngunya ng mga panahon. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. So dating mga mayayaman yung nagpapararayaman. Mga tiyos, mas lalo pang minatios dahilan sa kamahalan na kan presyo po kan mga mayor na barakalon. Kumbaga, dahi kayang tapatan na mga binabakal ninda. Kan dikit sa naman na re-receiving sweldo kan iba. Hoy, kumusta man pala sa UNEP High School Batch 87? Asin man ki dating City Councilor Sani Maestrado ka na siyudad din Iriga. Segunda di ang unya na dyan sa Barangay Santiago. Segunda di akan kapiestahan. Kundian isinabat ka subanggi brown out. Ipapahinanyog po niya to nagkapira sa ng porsyon sa ginibong legislative inquiry kan nagtalikod na Miyerkules dyan po sa sangguniang panlungsod ka na siyudad ni Iriga. Man sa mga naging kahaputan ni Consial Buboy Villanueva, ki Jo Maridora, ang pinagsasabing liaison officer ka na Bids and Awards Committee kan panahon ni dating Alkalde Madilio Roby Alpilor. Kanto kontraktual ka? Opo. Kontraktual? Opo. Naka-assign ka sa BAC? Kinuha po ako sa to BAC po. Dati po sa assessor. Ano trabaho mo sa to BAC? Ano pong pinakatrabaho ko po, kita na, so gusto ni General Flores so kuha man sana po dyan sa opisina, maglimpia, marumandan niya. Huwag ginibig ka ang liaison officer. Tapos po, daman po bang, gini mo pa ako niyang... As a liaison officer, siguro, daman niya pagkainsikin na mga transaksyon na ito. O nga pa mo, sisay nag-prepare ka din affidavit mo nga na itemize namin. Si Attorney Shane po. Sisay po? Si Attorney Shane. Amo nag-ibo, hindi daman niya pagkainsikan eh. Daman, di po, santo po kaya di... Nag-inibo sa naman, pinapirma na ka mo.
Dapat, ikaw mismo ka nag-gibo. Imagine, as a liaison officer, itemized na tumo yan entero. Hindi ko po ito. At po kayang pinagkuhan sa ito po accounting, adi pong mga amount po ading mga kuha. Sa ito pinag-receive ko po, amo po ading nakakuha. Ako din nakapitang. Amo po. Pero di ka, bago man ikang aware na, ano sa ding transaksyon na di kinulupaman. Di po ako aware. Di ka tukuan. Di po. Nag-prepare pa lang ka din si Isay? Si, nagpapapirma po. Yun sunod prepare ka din yung affidavit mo. Kadi nag-prepare po ka din, Attorney Shin po. Okay, that's all, Mr. Okay, since, ito na, let us clarify on this matter. I think this is a very important issue here. Sinasabi ni Buboy na ni Honorable Villanueva na nag-prepare ka din si Attorney Pirinya. And availing of her presence, ano ka na masasabi mo, Attorney, na kung ka din nag-gibo? Good morning, Chair. Good morning, honorable members of the body. Just to clarify po and to answer the question of the Honorable Villanueva, Mr. Dura actually came to our office voluntarily, and we interviewed him because he said that he wanted to testify before this legislative inquiry, and we had interviewed him. And while it is true that we were the ones, the City Legal Office was responsible for preparing the affidavit, all the testimonies, all the declarations in the affidavit came from Mr. Dura. And it's written in language that very clearly Mr. Dura understands. As to the disbursement vouchers, the details of the disbursement vouchers reflected in his affidavit, since he mentioned that he was responsible for the transactions for purposes of agricultural supplies from October or the last quarter of 2021 until the first quarter of 2022, we showed him the disbursement vouchers and requested the accounting office to provide us with these disbursement vouchers concerning several agricultural supplies transactions, and he was able to confirm that in fact these disbursement vouchers involving 3 different suppliers amounting to over 50 million are the disbursement vouchers na sinasabi niya po na siya yung nag-asikaso during that time. So you are belying the fact that it is you or the legal department that has prepared the affidavit of Mr. Dura. Mr. Chair, just to clarify, preparation, doon po sa pag-encode at pagsusulat nung sinumpang salaysay. Pero yun pong mga declarations, galing po yun kay Mr. Dura. Ganun po talaga yung ginagawa. Paano man including typing. Yes, Mr. Ma-maintenance niya ka transaksyonan intero. Within 4 years, mga 2018, 19, matandaan mo pa yan. Okay, Honorable Nikki first, then ako na. Honorable Nikki. Okay, thank you po. Let's avoid po na magkaroon ng parang mga innuendos sa mga manifestation nating mga nasa plenary. From what I understand, parang sinasabi po ni Honorable Villanueva, ang question niya, paano daw na si Sir Jomar makakapag-itemize ng ganito? May I ask po, Attorney Shane, you need to provide po ng supporting papers kung saan nanggaling yung figures para po maintindihan naman ni Honorable Villanueva na hindi to basta ginawa lang ng legal office. Can you clarify po na itong figures indicated in the itemized paper po is meron pong supporting and ano po yun? Yes, Honorable Lagrimas. I think the witness, the speaker, answer my question. Wait first, we will first allow the source person to answer the question, Honorable Nikki. Then questions will be propounded to the affiant of the affidavit. To reiterate po, when Mr. Dura came to our office, na-mention niya po na lahat ng agricultural supplies transactions
siya po yung nag-asikaso. So of course, to be sure na yun talaga yung transactions na tinutukoy niya, we had to get the disbursement vouchers, the documents na tinutukoy niya from the accounting office. We are in possession of these documents, and I believe earlier, Honorable Asanza had already manifested or moved for the provision of these disbursement vouchers before this honorable body. So you would be able to confirm the details of these transactions from the disbursement vouchers, which will be provided by the accounting office. And also to add po, we do not appreciate being yung mga inuwento po na sabi ni Honorable Lagrimas, because ulitin ko po, voluntarily pumunta po si Mr. Dura sa amin at nagpatulong na sa kanyang sinumpaang salaysay. Because pwede nga po siyang mag-testify dito na walang sinumpaang salaysay, but because gusto niya na klaro at malinaw, nakalay down lahat ng gusto niyang sabihin, nagpatulong po siya sa amin. And yun po, wala pong influensya, he was not under duress or force when he executed that sinumpaang salaysay. We were able to explain the repercussions, the consequences of executing the sinumpaang salaysay. That's why he voluntarily, willfully signed the sinumpaang salaysay na dineliver niya po before this honorable body. At any rate, we have here the presence of no less than the person who executed the affidavit. And there's no one else can attest to the fact na kung nagpasagad ka niya na mag-ibo sa affidavit. And sabi nga nag-iya mismo, voluntary nag-iyan sa the legal office para mag-execute ka ng affidavit. Before the chair, Honorable Nikki, last rejoinder regarding this issue. May I ask, Mr. Chair, our resource person, prior po sa pag-iyan niya sa legal office or kay Attorney Shane, isay po kinausip niya. Thank you po. Tara po. Bago po ika nag-iyan ni Attorney Shane or sa legal office, isay po atawo sa City Hall kinausip mo bago po ika nag-decide mag-iyan kay Attorney Shane. Si Attorney Wapirina po. Ano kita nag-decide na mag-iyan kanya? Na, kinuha pa ako ni Attorney na kung magpa-wap ako sa affidavit ko po para... Let's ask Attorney. Hindi dinigtanig ka. Mr. Chair, let's ask Attorney Waperina. Members of the plenary, please stop with the innuendos kasi nadidiskaril po ang natin. Well, we will also give opportunity to Attorney Wapi since sali man sa naiya, as there are insinuations na aling testigong nadiktan as the utterances of Honorable Villanueva will be given essence. So can you please say to this honorable body, what's your role? Good morning po kaninyong amin. Mr. Chairman, may I move for the recognition of Attorney Wapirina? For the recognition. You are objecting to the recognition? No, I'm moving for the recognition. You are moving. So any second to the motion? Duly seconded? Any objection? Hearing none? So Attorney Wapirina is now recognized. Good morning po kaninyong amin. Arag po ka nangyari ka kinata at nakaabuti sa na nag-affidavit niya. Si Ma'am Bihi po nag-execute sa affidavit ng inaranan niya. Actually, hindi ko po iapistado. So, sabi ni Ma'am Bihi, empleyado ngayon sa assessor. And, at ito pong isip po kaya sa gobyerno, pag nagpapareceive po kita sa mga dokumento, agupuan mga logbook. And ngamin na nakapirma katong agricultural supply, iya po. Kaya nginaranan niya ni Ma'am Bihi. So pinabaoy ko iya. And it turned out, nag-istorya na iya, kung paano nangyari. And sabi ko, di maiwasan na bagay pabawi ka sanggunian. I cut you short first. In fact, this representation had issued a directive to the Secretariat. Kung mangaranan niya ni Ma'am Bihi, immediately I issued a directive to the Secretariat to include him, Mr. Dura, as a possible resource person. That is why he is here now. Okay. Please proceed. Analisa ko po sa tulagbo, na transaksyon niya, among pinakalas sa Sanaldo.
Sabihin na mo yung last nga na-receive. Kalduan. Ibig sabihin, mga 4 o'clock, mga arikan. So, kinausip ko niya. And nag-istorya niya. Kaya kinmalisyanin yung affidavit, uno man tamaisihan ko na naging unong taon niya naglagsadi. Nag-supply ka na data sa kinunungan na kabutang san iya. Nagsurat ka, nag-type, abogado. Tamo man talaga yan usually. Tangan hindi kami mapagsautan na ini-influensya na matistigo. Pinayan pa na mo yan sa piskal. Tana piskal, bago yan magpapirma, babasahin ka ni mo, uno naintindihan mo di. Uno willing kang sumpa na di. Na pag adibutik, pwede kang ma-expose sa criminal case. Kinbay na po affidavit sa tuyan piskal ya sinumpaan. So, irregardless kung siya nag-prepare ka, na importante, ungaon po ninyo, iya. Unuan na nakabutangsan, matuod dire na nangyari. Pangarwa, ungaon ninyo iya. Uno yan, voluntary na yung sinumpaan o dire. Uno puan, pinagpirit iya o dire. Amo pa na importanteng dapat simpagin. And, mga detalye puan, kaya naka-arrive na ako yan mga lista. Dahil sa to, lagbog, sungami na voucher sa to, pinaretrieve ko. And pinabayad ka niya, amo di sudadara mo. Sabi niya, iya nagdara. And di man niya maninigaran, nagpirma niya sa lagbog. So, di po kita magpara-insinuate na pinag-pressure or pinagtakotiya. Di ko nga takin pinagtakotiya. Di kami nagpirit. Kaya lang gusto niya, pag-appear niya sa tanganing maraya pag-testimonya niya, sabi niya, sir, may affidavit ako, tanganing agkukugay. Pero kung ganito po amuyan matunan nangyari sa affidavit niya. In fact, the best person who can answer these issues is no less than this resource person. Tayo ay nag-ibo kadi, iyay nag-isip kadi. So first, kung sago ka mga kaungaan, tabi, Mr. Dura, si Atty. Wapi, aring manganiga na mga iungaw ka ni mo Quintana, hindi iungaw na niya. So unang unga niya, unang niya to Atty. Wapi, isay, unoy ka, pinagdiktan. Kaya mga isabi mo sa affidavit mo. Di po. Dire. Sarihan ka rin ng mga... Mr. Chairman. Yes. May let the member of the bank ask that question to the resource speaker. Not Attorney Wapi. Oh, okay. I am giving the floor to you. Ikay magunga. Okay. Mr. Dora, adin sinumpan mo o nadi, damang ka mo nagpilit. Eda po. Pero atong so contents ko entero mga supplier, second mo ka tao. Ito po kayang, ay pong content nating supplier, amo po di pinabayad ni Rasanto. Pinabayad ni Rasanto? Opo. Pero Santo, accounting po kaya, amo po adi so, naraman ko po so kung amo po adi so mga pinagpa-receive ko man po talaga Santo, accounting. Pag pinagpa-receive mo Santo, nagpipirmay ka? Amo po. Di Santo namin? Opo. Okay. Pero kung manikang away ka ito, ano ito, ano manos transaksyon ito, Baga po. Pinunupaman ito, manikang away ka ito. Baga po. Kung ano sa naman, naghirapan na, nagluwas na, ako, anomalya. Ako po. Di pa man itong sigurado, ano manos ito, no? Damang kami power na mag-decide dito, ito, ano manos, let the court decide on that matter. That's all, Mr. Chairman. Okay, additional question from the chair. Wait first. Uloy ka, pinagtakuti ka na mag-affidavit? Di po. Diri? Diri po. Sa diri ka gustuhan mo yan? Opo. Ano mga nakabatang sa sinumpang salaysay mo? Isay ka mo nagsabing amo di sabihan mo. Ako taong nag-influence ka ni mo, wala? Pwede po. Adi base sa mga pagkaisi mo, personal knowledge. Opo. Kada sa di rugang, kada kulang. Da po. So, let this be an eye-opener first, and maybe the stand of the chair regarding this. This witness appearing this morning is independently and has personal knowledge on all the assertions in his affidavit. So, as clearly manifested,
He was not coerced, he was not forced, he was not, it was taken not under duress. And gabi na di ginibo niya sa diri niyang desisyon, sa diri niyang pag-iisip, kaya kanya nagdikta kaya ano ang mga nakabitangsan. So let this clarity be recorded on record. So next is Honorable Yan po ang makonsuelong diskusyon. Kanan maghapot na si Konsal Buboy Villanueva na siyudad din Iriga. Si Mr. Jumari Dora na tubong Santo Niño Iriga, kaya day naghapot si Liga President. Si ABC President Antonio Serrano. Nagbuhat na ba ito? Naghali na sa ibang mga konsyal. Si iba absent. Nakuan niya, rinig di sa legislative inquiry ini. Tapos iba mga linalang kaga na. Kadakli po kaya, kadakol na dyan nag-testify, dapit duman sa mga pigpa para sabi ninda na subot anomalya kan panahon ni dating Alkalde Madilio Robe Alpilor. Ang problema kaya hanggang sa naman sa inquiry, siyempre ang madesisyon kan ang korte. Kung habo man mag-appear dyan, dahil man sindang diretso na magsubpina sa mga nagtitistigong ini o sa mga habong magtestigo na nasambitan ang mga pangaran. Ano ba, marayo naman dyan sa City Hall, kan Iriga, sa mga dating empleyado. Kaya nagluluwas po lugod. Pero ang nangyayari dyan sa sanggunang panlungsod kan Iriga, grandstanding ang ibang mga konsyal. Siyempre, apektado kayo si Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat. Imbes mag-gibo na sindakan sindang mga trabaho, mga sinumpaan, nagigibuhon ninda durante kan pagtukaw pa sa naninda bilang public official kan syudad nin Iriga. Yun na po lugod yan ang pinagtututukan. Kadakol kan mga nag-oobserbar, ano man nga ta, yun ang pagkakaabalahan. Kadakol nga ang pwedeng i-prioritize digdi sa syudad kan Iriga. Ang merkado publiko nga ni ngaya, dahil napapakarhay. Ang bulos kan trapiko. Ano nga yan tabakong iyo ang tutukan? Kan lokal na gobyerno kan Iriga, ngunya na mga panahon. Yan po ang hinahanap kan mga Irigenyo. Kumbaga, ang iba nagsasawa naman digdi sa legislative inquiry ini na pinagigibukan sanggunang panlungsod kan Iriga. Taan kongreso nga ni, nakaabot na nga ni duman sa kongreso si dating Alkalde Madilio Robe Alpilor. Napigparasupog pa duman ni 2nd District Congressman El Rebilla Puerte. O anong nangyari? Mayo man baga? Kung puro sa naman po mga investigasyon, inquiry, nawawara na lugod, so dapat pwede nindang gibuhon na maging priority ninda para sa mga namamanwaan. Yan ang hinahanap kan sa tuyang mga kababayan. Kung iisipon talaga, ano man ang makukuha, mapapala na halos kagabsan dyan sa mga naggugobyerno sa satuya. May digta man ang mga pangaran. Imbelto man po sa mga korupsyon. Ultimo nga ning si dating Presidente Rodrigo Duterte, pinapaimbestigara na baga kan korupsyon na yan. International Court of Justice na taan Pilipinas, saro po yun sa nasambitan na most corrupt government. Sentirong kinaaban. Kaya, dahil na kita magpara rilinig-linigan, kung talagang gusto tang malinig, dahil maimbelto, madigtanan sa tuyang pangaran sa
korupsyon. Sa makasusupog po kan sa tuyang nasyon na pigpaparabuli na nga ni kita kan nasyon kan China. Imbis na kita magtarabangan, kita man sa naman sige andering kilan dahil kan na grabing pamumulitika digdi po sa nasyon Pilipinas. Imbis na magkasararuan mga Pilipino laban sa nasyon kan China na inaabuso na sa tuyang mga diretso, mayo man kitang ginigibo ang mga inaasahan ta na pwedeng mag-resolver kan problema kan nasyon Pilipinas, mga yaon sa gobyerno, ano ang pigpaparagiribo? Ano ba po, sige sa naman mga pasiram-siram sa endang mga puder? Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Kaya dyan po mag-isip-isip ang mga Pilipino ngunya ng mga panahon. Na kumbaga, kita ang dapat magkasararo, magresolver kan problema kan nasyon Pilipinas sa paggugobyerno. Dahil kita abusuhon kung tul-tul ang sa tuyang dalagan sa gobyerno. Pigngingiritan sa nakita kan nasyon kan China. Kamu nga nga mismo dahil nagkakasararo. Yan ang problema po kan mga Pilipino. Darakan sobrang politika, yung man sanang nagtitinukduan, nag-iiriwal, kapwa Pilipino. Ipapahinanyog man niya to po na naging mensahe ni ako Bicol Party List Congressman Jel Bongalon ranti sa ginibo nindang Tarabangan Karaban kasudma dyan sa San Buena sa Banwaan Kanbuhi dyan mismo sa St. Bridget School. Pasensya na po, hindi po ako marunong magringkunada at hindi rin po ako marunong magsalita ng Buhinon. Siguro talagang Bicol Naga or Bicol Albay o kaya may halong Tagalog. Again, maray na daw sa Indogabos. It's such an honor to be here in the municipality of Buhi, Camarines Sur. And of course, malaki po ang aming pasasalamat kay Mayor Ray Lacoste na kung saan siya po ay nire-representa ng kanyang butihing anak na si Michael Angelo Lacoste at of course the LGU of Buhi. Salamat po for the partnership and salamat sa pag-welcome sa Bicol Party List. And of course, sa ating kapitan, no, ng Barangay Benaventura, si Cap Art Labadia, ang aking pong pinakamamahal na kapitan dito po sa munisipyo ng Buhi. Dahil isa rin po ito sa mga pinagpalang kapitan at ang kanyang barangay. Anyway, sa lahat po, magandang umaga. Ang aming pong advokasya na kung saan gusto po namin ilapit ang programa medikal na libre na kung saan sinasabi nga ni Congressman Zaldico, dapat ilapit natin ang mga serbisyo sa ating pong mga kababayang Bicolano. And that is why ako Bicol Party List is doing a series of Tarabangan Caravan na may kung saan meron pa po itong mga kasamang local recruitment activity. Kasama na rin po dyan ang free haircut, free massage, and of course, nagpapasalamat din kami sa partisipasyon ng ilang ahensya ng gobyerno. Nandiyan po ang TESDA at mamaya magkakaroon po ng napakaraming at iba-ibang demonstrations ng mga skills trainings and courses. And of course, nandiyan ang PhilHealth for the application and updating of the PhilHealth ID.
And nandyan din po yung PhilSys for the Philippine Identification System. And of course, our very own partner, ang Tanchuling General Hospital, na kung saan sila po ang nagdadala. Nandito po ang laboratory nila. And of course, to all the medical doctors, medical staff ng Tanchuling General Hospital, maraming salamat po. At sana hindi po kayo magsawa sa aming sa pagtulong sa Ako Bicol Party List upang maibigay natin ang mga serbisyo medikal na libre at abot kaya para po sa ating mga kababayang Bicolano. At hindi lamang po yan ang ating programa sa Ako Bicol Party List sapagkat ngayong pong termino na nasa 19th Congress ay isa po ang Ako Bicol Party List na nagmamayagpag na kung saan tayo po ang may pinakamaraming allocation when it comes to social services. Nandiyan po ang aming programa para sa ating mga estudyante, ang Educational Assistance Program, Scholarship from CHED, the Tulong-Dunong Program, and of course, the Tertiary Education Subsidy. Andiyan din po ang SMART Program, as well as the Educational Assistance through the AIX Program of DSWD. Andiyan din po ang ating mga livelihood programs. Kasama natin ang Department of Labor and Employment na kung saan napakaraming pondo ang ibinaba ng Ako Bicol Party List ngayong taong 2024 sa 6 na probinsya ng Rehiyong Bicol. Andiyan ang Tupad Program and of course, balikan natin yung DSWD, nandyan din po yung Sustainable Livelihood Program upang makatulong tayo sa ating pong mga maliliit na mga negosyante na magkaroon ng startup capital na kung saan sa pamamagitan ng programang ito, mabibigyan sila ng pera, sapat na kapital upang makapagnegosyo at mabuhay ang kanilang mga maliliit na negosyo at hanap buhay. Andiyan din po ang burial assistance para po sa mga pamilya ng mga namatayan. At ang magandang balita, nagkaroon lamang po kami ng committee hearing sa Special Committee on Bicol Recovery and Economic Affairs na kung saan hinihingi ho natin sa Department of Social and Welfare Development na dagdagan ang mga satellite offices ng kanilang AIC Center upang sa gayon yung gusto po mag-avail ng medical assistance at burial assistance, dapat meron tayong mga satellite offices sa mga strategic locations. Right now, dito po sa Rinconada, meron po tayo dyan sa Iriga at dadagdagan pa po natin yan sa iba't iba pang dako ng Bicol Region upang mas lalong malapit ang ating pong mga opisina at makapag-avail nito pong mga programa. Aside from that, gusto ko lang din po pasalamatan ang aming pong mga partners and sponsors for this series of Tarabangan Caravan. Of course, maraming salamat po sa Department of Health, Tanchuling General Hospital, Local Government Unit of Buhi Camarines Sur, Sunwest Care Foundation Incorporated. Andiyan din po ang long-time partner ng Ako Bicol Party List, ang Children International Philippines. Andiyan din po ang ating men in uniform. Nangunguna po dyan ang Bureau of Fire Protection. At of course, again, na-mention ko kanina ang TESDA. At nandiyan din po ang Technon Global Technologies Foundation Incorporated, ang EK Technical Development Training Academy, Sunwest Inc., Philippine Health Insurance Corporation, Philippine Statistics Authority. Of course, later on, mamayang hapon, magkakaroon tayo ng programa, ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, and of course, Ako Bicol Online TV. At napapansin ko marami sa mga nag-avail ng libreng serbisyo medikal ng Ako Bicol ay karamihan mga senior citizens. At gusto ko lamang po ibalita ang magandang balita na kung saan ang inyong pong lingkod na si Congressman Jill Bungalon bilang principal author ng Universal Social Pension para sa mga senior citizens. Siya ngayon po ang mga indigent senior citizens lamang ang nakakatanggap ng social pension sa halagang 1,000 pesos. Pero hindi po tayo tumigil
dahil ang gusto ho natin at ang gusto ng Ako Bicol Party List, lahat ng senior citizens, regardless of their social status, regardless kung sila po ay nakakatanggap ng pension or iba pang mga benepisyo sa mga government insurance system o kaya SSS, sila po dapat makatanggap ng social pension. Dahil kami po ay naniniwala, lahat ng mga senior citizens ay nagkaroon ng kontribusyon sa ating bansa. And that is why it is proper para bigyan ng recognition sa pamamagitan ng social pension ang lahat ng mga senior citizens, ikaw man po ay mayaman o mahirap. So magandang balita po yan, and hopefully aktuhan na rin po ng Senado ang nakabinbin na panukalang batas sa pagpapatupad ng Universal Social Pension, at sana bago matapos ang taong 2024, sana ito po ay maging ganap ng batas upang by 2025 at the first quarter matatanggap na po ng lahat ng mga senior citizens itong social pension, na kung saan ang aming pong objeto ay bigyan ng karagdagang pinansyal na asistensya ang ating pong mga lolo at mga lola upang mabigyan ng importansya ang kanilang pong ang kanilang pong buhay, and of course this will serve as an additional capacity for them to buy the medical needs and for the daily subsistence of our senior citizens. So my friends, bago po ako magtapos, magbibigay lamang po ako ng update patungkol sa hinaharap ng ating bansa, sapagkat with respect to the national security, hindi po mananahimik ang Ako Bicol Party List. We had the committee meeting on the Committee on Justice yesterday, but sadly and unfortunately, meron po tayong national threat or national security risk na kinakaharap sa ngayon. My friends, my fellow Bicolanos, pinapasok na po tayo ng bansang China. Sad to say, infiltrated na po ang ating gobyerno ng mga ilang spies galing China, at they're trying to influence us with their culture, with their might, and with all that they can do in the Philippines. And that is why nananawagan po ako na hindi po tayo magpapabuli, hindi po tayo papayag na tayo po ay pasukin ng mga banyaga, lalong-lalo na ang bansang China. And of course, we will fight until the end na protektahan ang ating territorial integrity, lalong-lalo na on the issue of the West Philippine Sea. Kiniklaim ng China na sa kanila ang West Philippine Sea, pero malinaw po sa 2016 arbitral ruling na pag magmamayari po ng bansang Pilipinas ang West Philippine Sea, at we have the exclusive jurisdiction doon po sa mga disputed areas malapit sa West Philippine Sea. Kaya po, ito po ay magsisilbing impormasyon na tayo po ay may kinakaharap na national security risk, at sana magtulong-tulong po tayo na hindi po magwagi ang mga China, ang mga Chino, lalong-lalo na sila po ay may masamang hangarin dito po sa ating bansa. Again, salamat sa lahat na nag-participate ngayong araw sa Tarabangan-Caravan ng Ako Bicol Party List, at asahan po ninyo na hindi lamang po ito ang unat huli na makikita ninyo ang Ako Bicol Party List dito po sa munisipyo ng Buhi. Again, hinihiling ko ang maging maganda ang kalagayan ng ating rehiyon sa mga susunod na taon, at gagawin namin ang abot ng aming makakaya upang tulungan ang bawat barangay, munisipyo, syudad at probinsya sa 6 na probinsya ng Bicol Region. Salamat at magandang umaga po sa ating lahat. Yan po ang naging mensahe ni Congressman Jel Bungalon kan Ako Bicol Party List.
Durante ka na ginibong tarabangan karaban dyan po sa Banuan ka na buhi kasudma. Kaya antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapera mo ng mga pagiromdom. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na, insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema po is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minuntain ko na ang Yiling. Yiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog.
ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above-normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Gina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap
Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot palumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot palumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa.
Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin bang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Iguana po kitang 17 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Naglulumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Awot pa man lugod. Magdagos na low pressure area ini. Dahil magkusugan na doros. Uran sana. Tanganing mayong dakulang rimalaso sa tuyang mga kababayan. Hinahalat na po yan kan mga paratano ngunya ng mga panahon. Grabe na bagaan epekto sa tao, epekto sa hayop, epekto sa tinanong. Minsan patan iba mairinit naman ang pamayo kan ibang mga kababayan niya to pag pirming inaangsaan. Nangangsa nang kinaban na di. Kaya ba sinasabihan ko dapat niya ako ipa-aircon ang hawakan tao. Katapalan ang dating school calendar ang ibabalik na, aprobado na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pagbabalik ang dating school calendar ngunya na school year para sa mga eskwelahan sa enterong nasyon. Ini ang basado man sa rekomendasyon kan Department of Education. Mapuon ang klase sa Hulyo 29 ngunya na taon asin matapos ini sa Abril 15, 2025. Pati ang mga eskwela, estudyante niya to nasasakitan. Buon pa kan panahon ng pandemic. Hasta inabot ngunya na El Nino phenomenon, banga-banga na sanaan aldaw kan pagklase. Kaya ito online, modular.
Yan iba, halos mayo man pong nanonood na tultol, dinagdagan pa kan K-12 program. Tiga prolong sanan pag-eskwela, pero pagkatapos, mayo man gayong, kumbaga, mayo man gayong epekto sa sarong estudyante. Sana dagdagan so gastuson kana mga estudyante sa pag-eskwela. Paparasabi ka na Department of Education, ka na sa tuyang gobyerno nang pag nakatapos sa K-12, matatawanan na mga trabaho. Itong igwanin mga skills training sa vocational course. Paano matatawanin trabaho sa mga pasado nga ni, graduado, dahil natatawanin tultol na trabaho kan sa tuyang gobyerno. An po ang dakulang kahaputan niya to sa tuyang departamento ka na edukasyon saka sa gobyerno. Kumbaga nasasakitan nga ni sa mga pasado na, graduado na, sapat na taon na kurso. Ano pa daw ining hanggang grade 12 sana. Kung araw kan mga panahon na talagang sabi nga ni kan mga gurang hanggang grade 7 tataunang pwede ka nang magtukdo. Saka bakong grabe po ang gastos kan pag-eskwela kan mga panahon ngunyan, grabe na. Tapos an iba pating mga hobbies ngunyan, mga kaakian, bako naman tutok sa pag-adal. Epekto po yan kan advanced technology, mas tutok pa sinda sa pagparakawat sa cellphone, pagpara research sa YouTube, kung ano-ano na sa nabagaan pinagigibo na, dahil man makakatabang sa indang mga pang-oral daw na pagkabuhay, lalong-lalo na sa indang pag-eskwela. Kan panahon na bako palugod advance na maray ang teknolohiya digdi sa nasyon Pilipinas. So kalidad kan edukasyon mas marhay. Nagiramduman ko kay ito, alas 3 pa sana yan, mata na, lalong-lalo na itong mga maralakaw pa. Para masana makapag-eskwela. Pero ngunyan, ang nangyayari, garo, grabe na, spoon feeding ang mga kaakian, ang mga hobbies. Iba nga na dyan, tapos na nin grade 6, dahil patataong magsapna. Mas maray pa duman sa cellphone, kadakol nanunodan. Kaya minsan, natututong na ang sinapna, pigpaparatutukan sa pagparakawat sa cellphone. Pati nga niyan ibang mga gurang, iyo man. Kaya talagang dyan po, himbis na mag-asenso sa tuyang nasyon, kumbaga garo paurong dahilan sa advanced technology. Ang kinakaipuhan ta sa naman, disiplina sa sadiri. Yan po ang kulang sa ibang mga Pilipino. Mas pinapaurog pa ang mga luho sa buhay. Salaog ka na pamilya ka ito, kumbaga magagalang sa mga hoben. Tataong magpangadji, may oras ka ito na pag alas 6 nga dapat magsanto rosaryo, pero ngunyan grabe nan pagkakaiba. Sa ultimong pag sa Diyos nga ni ka, ibinabayad na. Puro na sa nakwartan na isipan kan sa tuyang mga kababayan. Kapasilan, sabi nga ni kayan. Kung minsan, ini pong araw kayo ning tag-init, mga nature calamity, bako man ining man-made. Kumbaga, kinakastigo na ang kinaban. Ta sa ibang nasyon, may mga baha man na nangyayari. Dapat mag-isip-isip na sa tuyang mga kababayan. Tadigdi sa tuyang nasyon, agricultural country.
Dahil man kita nagiging industrial pa na agrikultura. Nadagdagan lang, igwa ng mga harvester, pero pag-abot sa ibang mga kagamitan, igwa pa nga ng mga nagagamit pag-iraray nin surod, saka damulag, sa pag-umata, mahalon ang presyo ka na produktong petrolyo. Kung ikukumpara kan mga panahon sa mga paraoma, dikit sana naani pero marayan presyo kan paroy. Pero ngunyan dakol man ang naani mo, grabe man ang gastos na ginagastos kan mga paraoma niya to. Taro pa kaya nadagdagan sa mga gastos, unta kay ito mayo man ang mga golden kuhol na yan. Kan magkaiguanin golden kuhol, dagdag gastos pa ta kung papaano na gagarada nun sa kuhol. Tapos, ining mga fertilizer, ka mga mahal na, mga spray sa pag-uma. Tangdanan ko niyan sa pag-uma. Per hour naman ang nagmamakina. Bakong arog po ka na panahon na barato pa ang tangdan sa mga nagkukultibar kan uma. Ako'y lagian ko manan mag-arado, magsurod. Nagakaito dahil panggayong abono, pinapasangaw sa nan uma, pero marayan ani. Kumbaga, pinapalapasan na sa mga dagami dyan sa uma, antes sa bugta kanin paroy. Pero ngunya na grabe na ang chemicals na ginagamit sa pag-uma, tanganing gustong magindakulan ani. Kumbaga, nagiging acidic po ang daga. Ngunya, kung dahil mo abunuhan an sa imong umahan, ay maluya na paroy, tagiltil na. Kumbaga, tuod na sa abono ang mga umangon niya na mga panahon. Ito nga ni, may mga istorya na dyan sa Banuan po kan pili. Lapit sa mga parauma. Itong bantugan dyan na pipisaranin kopra si Kusay. Tapos ang mga tugang may mga komprada. So may sinabi ka ito sa mga paraoma na ngaya sa tulong K. Itong pinagpuunan ang kalaban niya kan mga paraoma, kuhol. Dahil ko lang makunyan sa Saropangki, pero mayo ngayang librihan pag abot ki Kusay. Diyan kung minsan binabarato sa paroy, binabarato sa kopra. Tapos kan maraot sa tinampo, pasiring duman ki Kusay, nagkakarulubak sa mga sinimento. Sabi ka ito ni Kusay, ang nakaraot gaya dyan, mga para papadyak, bako umantrak. Ay santisima, pag-arog na po kaya ng mga rason. Minsan makonsuelo ang buhay niya to, digdi sa kinaban.
Ayon sa Pag-asa, pinagdeklara na bagyo ang low pressure area sa laog ka na Philippine Area of Responsibility. Asin inapod na ining bagyong Aghun. Mientras na nasa sirangan na hinatuan Surigao del Norte, pinagtutumbok man kay niya ni Eastern Visayas sa Bicol Region. Si Aghun ang kainot-inoting bagyong naglaog sa nasyon ngunya na taon 2024. Kaya pala nagdadagum na. Nagdidiklum na ang kalangitan. Kumusta man dyan sa Banwaan po ka na buhi ki punong barangay Art Labadia. Siyempre ki busnogi, sabi kan ibang mga yaon sa buhi. Kaki Mayor Rela Coste, ki dating alkalde Margie Moran Aguinillo, ki Kagawad Bilya Santo Nonato asinman ki Dr. Ramon Nonato. Madali na po ang penta kasi sa Banwaan ka na buhi kundi ako napapasala sa maabot na sa aga na. Kaya bibong-bibunan mga okasyon dyan sa sinambit ng Banwaan. So isa raw man pala dyan na tuyawan kan mga kababayan niya to digdi po sa tuyang lugar. Hindi nga yung Bicol Saro Party List na puro sa naman nga tarpulin ang nagkakaharaman. Nagkuriyat nga ang mga tarpulin digdi sa Bicol Region. Bakong tarpulin ang dapat gibuhon kan Bicol Saro mga proyekto. Kaya ito na garumduman ko na AXIS kan yaon pa sa AXIS si ngunyan Yusik ning niya taduran kan Department of Agrarian Reform kadakol po siya mga nadadarama ng mga mehoras, mga proyekto digdi sa Camarines Sur sa siyudad kan Iriga may mga parod kang kriting. Pero kan ininasa na pong AXIS, mayo ng representante na hali digdi sa Bicol. Pero mayo naman na nagluluwas ng mga proyekto ang AXIS digdi po sa Riyon kan Bicol. So Pilreca, pero ang kansa naman sa mga eleksyon. Pagkakatapos kan eleksyon, nagkakawara na ang mga party list na ini. Maburtwa na naman ang kadakol na naman ng mga party list na nagdadangadang na naman po ang eleksyon. National and local. Kaya kadakol na nga ning mga tarpulinan naman nagkukuriyat. Senador Bungo, entero na bagang namamayagpag ang mga tarpulin, mag-ingat sa biyahe. Si Camille Villar, si Guapang Wilbert Lee, si Senador Francis Tolentino, ano basang utol? Nga ni kan Senador Francis tumultol. Minsan ini pong mga dapat niya tong asahan ng mga nagre-representar kan sa tuyang distrito, kan sa tuyang probinsya, kan sa tuyang nasyon mismo ng mga party list. Pero mayo man ginigibong karahayan po para sa mga kababayan niya to. Nakadagdag pang sweldohan kan sa tuyang gobyerno. Ani ba sige sa naman ang pasiriram-siram pag eleksyon maburutwa.
halos magsamba-samba, magload-load sa mga botante. Pag nanggagarana, yan po ang problema kan ibang mga party list digdi po sa tuyang nasyon. Nagapahayag man na Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o ining RDRRMC Bicol ang Blue Alert status sa kabilugan ka na Rion Bicol. Dahilan sa bagyong si Aghon. Tapos ana Kamuyan Festival kan Baaw Camarinesor ang nagpuli ninsang 200,000 pesos na cash prize kumo kampiyon sa kaugman street dance cultural competition ngunya na simana. Naipuli man kan Buwa-Buwan Festival ang 75,000 pesos kumo first runner up as in 50,000 pesos ang Tigaw Festival como second runner-up gikan sa Banwaan po kana Tigaon. Naipagiraray nag-uuntok na mga kasulo dyan pala sa Binahian, Lagunoy Camarinesor, igwan naman na nangyari pong grass fire. Sa maabot man pala na Mayo 27, ngunyan pong taon, iyo po ang magiging 60th birthday anniversary ni dating DILG Secretary Jesse Robredo. Ang selebrasyon gigibuon mismo duman sa Jesse Robredo Museum. Aning tawanin onra sa pagiging ama kan good governance ang dating alkalde kan syudad ni Naga na nagin pong DILG secretary. Duman sa Davao del Sur
Igwa na naman na sarong pamilya ana nagkahirilo dahilan sa pinaggutaan na butiti. 4 katawan pinagdara sa ospital matapos mahilo sa pinagkakanindang butiti sa Astorga, Santa Davao del Sur dahilan sa grabe an hilo. Asin nadamay, asin nagadan na ataman na ikos. Kabali pa ang manok kana pamilya matapos magkakan sa pinaghandang panira na pinaggutaan na butiti. Sigon sa pakikipag-ulay sa kapamilya kan mga biktima, haloy na subot sindang nagkakakanin butiti. Alagad ngunyan sa nasinda na hilo pangyayari. Pwedeng na po si Iso Abdo. Maray nga ni dahil nagadan so mga tao. Anada niya ran sa naso ikos sa kasumanok. Hoy, kumusta man pala dyan sa San Francisco, digdi po siyudad kan area, kipading Bon Midyado, ki Nelda Salcedo, sinman ki Kuya Hermi, dangan man ki Naitar Singh. Siyempre ki SFO4 Oronan na iyon na pamayo kan Bula Fire Station ipading Rosano Oronan. Kumusta man ki Mac Owel Olayon? Sige na nakita dahil mo lamang ako nasambitan. Ay sinambitan taka na. Ini patorotin da sa nanin bibi. Patorot try movie. Nakakaraos man kan buhay. Kaya di kita madisganar ngunya ng mga panahon kung ano sana. Ang importante legal sanan sa tuyang ikinakabuhay. Kita mag-arog ka na iba na nag-aarasin suman pero mga illegal man ang ginigibo. Daday man madadara niya to yan sa ikaduwang buhay na mga panluloko sa kapwa digdi po sa kinaban. Mas lalo pang magsasakitan sa tuyang buhay kung kita gurang na. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Paracena. Takadakol bagang mga pamuso, pudiroso, mga kwarta. Ay managkabirit-bit so sa endang yaman, digdi sa kinaaban. Narog kang may sadiri ka na SM, si Henry C. Kan magadan nga ni, nag-iiriwal pa sa mga binayaan na babae. May mga naghahabol kaya sarong lalaki pag mayaman halimbawa babaero tapos masakit pigkakita na ito sa diri nag-iiriwal so gustong mga magmana yan sa iya mga pagsasadiri digdi sa kinaaban. Digdi man ako bilib ki DJ Mandy. Clean living. Pagkurang na clean living. Pagkadana, no living. Minsan baga, pag inahapotan mga gurang na, kumusta man? Ang sa'yo mong pagmati, ganyan ng mga panahon. Simbag ka naman, still kicking in the life. Ito man ang mga retirado na. Kumusta nga retire na? Wala nga dita, retarded na minsan. So pulan rilingaw na, kan saya pigigibo. Ano ba mga ulyano na?
Kaya minsan nangungonsumisyon ang ibang mga kababayan niya to pag may edad na. Ang ibang aning mga para-try mobile, nasabi, ng pagalba ngayong pasahero, ang mga ibang driver, pag senior citizen, lang ngayong makareklamo at ang discounted na. Kundi pagbigyan na, pag may edad na, sabi nga ni Kayan, susundan man nindo yan. Gugurang man kamo. Angon yan, ang mga hoben pati. Garo ikinakausupog na kan ibang mga hobinis ngunyan pag gurang na ang magurang. Tapos, pigpaparadiktahan na kung ano ang gigibuhon. Baka ngunyang grabe na ang dudunong. Bihira mo na nga ning mahiling ang ibang mga hobin ngunya na magbisa. Kundi pasadulon, sa kayan mabisa. Kaya minsan ang ibang aning mga paratokdo at nga miliman nga tatapos na, pasado na, maray na subuway. Uy, lingaw na nga kanak. Masabat ko nga. Kumbaga ngayon, matitingkaan na nga payo ko. Diba sa nga nagsabi kayong good morning, good afternoon. Kaya yan po ang pagkakaiba ka na panahon kaidto sa kangunyan. Hoy, nagtaas na naman pala na power rate digdi po sa Casoreco 3. Ang residential nagpapatak na nin 12 pesos o 12.6701 per kilowatt. Ang fixed rate nag-aabot man sa 25.600. Sa low voltage, nag-aabot man sa 11.3289 per kilowatt hour. Na fixed rate, nag-aabot man sa 91 pesos 63.52. Sa commercial man, 11.3289 per kilowatt hour. Sa industrial, 11.3289 per kilowatt hour. Public building, 11.3289 per kilowatt hour. As in street lights, nag-aabot man sa 11.3289 per kilowatt hour. Sa high voltage, sa 9.9142 per kilowatt hour. As in fixed rate, nag-aabot sa 91 pesos 63.52. Na demand charge, nag-aabot man sa 213 pesos 96.00 per kilowatt hour. Tapos igwa padigdi as per ERC resolution number 02 series of 2021, the distribution utility shall be allowed to recover all just and reasonable costs related to current taxes levied by LGUs within the distribution utilities franchise area. In the case of Casoreco 3, LGU Erigal levied franchise and business tax. Other Rinconada areas, residential 12.6468 per kilowatt hour. Fixed rate 25 pesos .600.
Sa low voltage man, nag-aabot man sa 11.3256 per kilowatt hour. Sa non-fixed rate, 91.6352. Commercial, 11.3256 per kilowatt hour. As in, sa industrial, 11.3056 per kilowatt hour. Public building, 11.3056 per kilowatt hour. Street lights halos puro parehas man. Tapos ining sa high voltage, 9.89.09 per kilowatt hour. At sin unfixed rate, 91 pesos 63.52. Sa demand charge, nag-aabot na sa 213.9600 per kilowatt hour. Yan ang mga bagong rate ka na Caso Reco 3. Wala po kitang 50 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga paraantabay niya to dyan po sa Santa Teresita, digdi po Siyudad Can Iriga, Kimanay Hilda Rambuyong, asin man Kimanay Pinagunawan. Asin man sa Perpetual Health, kay punong barangay Eduardo Dimaiwat. Asud man nahiling ko sa mga punong barangay, nagkapira digdi po sa Siyudad Can Iriga, duman sa Tarabangan Caravan kan ako Bicol Party List. Yaon duman si punong barangay Boyet Nagrampa kana San Vicente Sur. Tapos igwapang taga Mountain Unit. Yaon man si punong barangay Jubagayawa kana Barangay Francia. Kumusta na raw si SM Keton? Nagulat na, Kapitan Joe Bagayawa, kupig para sabi mong migbotuan na SM san Francia. Sabi kan iba, ngod, drawing sa namang kayo diton. Sari na nga, so mga pig para sabing magkaag ko SM. Baka segunda mano. An kadakol digdi sa Iriga, okay, segunda mano. Dapat na mo nagparabalangibog na maputlap nin muldig di sa Iriga. Kung araw ka, nagkapururnada. Dapat nagsabi, nagkukonstruher na. Bangang pamanlugod si Kapitan Joe Bagayawa, anahaman. Solar water system. Maray na yan. Tinabangan ka na ako Bicol Party List. At least igwa na sindang makukuhanin libreng tubig. Magtao lang dang pang-maintenance, sabi ni Kapjo. Igwa na nga kaming pansaribo digdi sa mga gulayan sa Samuyang barangay. Kumbaga pambaribi, pambubo ta aralang na an daga na pinagtatanumanin mga gulay yan sa Barangay Francia. Kaya ni ngayang Prime Water, Iriga City Water District, di mo man maasa na tubig. Pati nga na local government unit kan Iriga, naghahakot na nin tubig yan po sa mountain unit kan Iriga. Pero kasood mo pala na piyesta sa Santiago, nagpadaranin mga tubig. Nagpadaranin lori na paano nin tubig ang probinsya nin Camarines Sur. Sabi kan ibang mga taga Santiago, himala, nguwan siya ng pista. Nagkatubig kita mga ngod. Ang gusto pati na itong nagtataonin tubig, itong driver contract, gusto ko nga mga drum. Itong darakula, madaling yung pabulusan ng tubig. Ay dapat pinabulusan na sa tangke dyan sa tribal community. Yan yung bastante man sa tubig ka na mga ngud na nagpista. Kaya
Kaya minsan, puro na sa nabagaan sinasapo ta, kasakitan. Kasakitan sa tubig, kasakitan sa pagbuhay. Di sabi man kan iba, basta nga buhay. Pag buhay-buhay nga, italbo. Alas 4 nga, umotro ay santisima. Ayaw nga ningon pala bilabi. Nagparadakala ding mga kwata. Kababayan. Kaya nga inaprobara na itong absolute divorce bill. Na nagpaparadakol sa ng tao sa Pilipinas. Nagpaparasakit man ang buhay kung paano pakakanon. Minsan dahil naman po kinakayakan sa tuyang gobyerno na magparatao na sananin ayuda. Ang mga tao mampati, ang iba, sinasamantalaman, ay labu-labuhon tanga, ubuson tatulos nga, ayuda man niya ni kan gobyerno. Di uno nga kan, tawan na naman kita, ay pambihira. Sabi sa tataramo na Kastila, nagirumduman ko itong lulahong ko ta, medyo may pagkakor-Kastila man to. Kaya, in Ilios contemplarimus. Dawa ngaya dakul, di palabi-labi. Dawa ngaya uyang, di man palabi. Minsan kaya an iba milita uyang dakulan na ayuda o linalabo-labo inuubos tulos. O isipon na sana pag-i-eleksyon ta adakol itinataong ayuda na ibang mga politiko sa mga botante o ita mahiling mo yan. Otro aldaw kan eleksyon paano ang mga tindahanin na manok nagpipirila. Kasi siyempre, nakaguda sa iba. Lalong-lalo na sa ibang leader na sige sa naman ang pambulsa. Iba nga ni, nakakaderlihin siya. Minsan, igwa na dahil sa bot ni tindahanin bagas. Kasuyaan man kan iba kung pigparalista dahil man inabot yan po ang problema kan surubrihan sa Pilipinas. Igwa man dyan na sobraman kung makagoda ibong-ibong kinakabkaban dahil mo na maintindihan. Ayan mga politiko dahil man pakatiwala sa ibang mga botante. Minsan dahil mo man sigurado iba nga ni baka tinawan dahil man nagboto. Maray nangyari nga ako na nga kita. Para napaman nga kita dito, presentong ito na sige apila, namagal na. Ang lawig nga kito pila. Sabi nga, computerized na, komilik. Malatala pa man nga aba, kading pila. Computerized nga, so pila sa election precinct. Nakakalaog na. Madali man ang pagboto, kundi ang pilahan sa luwas, ay grabe. Pero man sa na mga biyahe, dyan sa kung saan ka maduman, pag nag-eleksyon baga, grabe ang lawig kan pila sa mga presinto. Iba man nakakatakot na dahil magboto natawan, baka nga kita singilon, dahil nga kita nagboto. Dakli ka sa Pilipinas, pag natawan, takot. Takot duman siya nagtao. Pero kung itong nasa konsensya mo, yung mo man talagang iboto, ay dahil ka mamong problema. Dawa day ka tinawan kan dikit na kantidad na yaon sa laog kan sobre. Sa diretso mong magboto, kung isa nagugustuhan mong iboto, mayo kang pagpaparaisip na makukonsensya. Pinsan kaya ni ba nakukonsensya kaya ngaya ako
Tinawan ako, pambihirang buhay ini. Samantalang sabi para tao sa mga botante, ali man sana sa buwis kan mga Pilipino. Pinagtataban kan ibang mataban sa gobyerno. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lahat technical si James Oko. Sa information si Don Cabrillas. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Sa pangaran ka na bilog na persa kan RPN News Team na Udana Baga. Aray na daw. Pero nagtarawid na. Sa pangaran man ni OIC, Ma'am Kyle Riago Ligasyon, ang Pag-asa kan Nasyon. Kuman si Philip Baracena, nagpapadyos mabalos ka na sendong deng sawang pagantabay.